Today guys ay ang gagawin natin ay gugupitan natin ang buhok ko, kaya lang putol yung ulo. Teka lang. Guys, nandito ako sa harapan nyo ngayon para gupitan ang buhok ko. Sama-sama tayong tunghayan ay itong gagawin kong paggupit ng buhok ko. Ngayon guys, may hinanda akong mga gamit. Ayan, papakita ko muna yung buhok ko kung gaano kahaba. Ha? Very long. Maybe. Hi guys! Hello! Andyan ba kayo? Panoorin nyo ang ating gagawing hair cutting. Alam nyo, nowadays, ay hindi na uso ang pagpunta sa beauty parlor. Anyway, ako hindi naman ako, bihirang-bihira ako mapunta sa beauty parlor. Nagsasarili lang ako ng cut ng hair ko at ng hair ng ating family, the whole family. Ako ang gumugupit guys. Kaya ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano ko gupitan itong napakabahabang buhok ko. You see this? Oh. See that? Okay. Ayan. Ayan, gugupitan natin ang buhok ko guys ha. Papakita ko sa inyo, hindi tayo pupunta ng beauty parlor. Alam niyo naman ngayon ay may COVID-19, ay iwasan nating lumabas. Kaya tayo dapat ay matutong gumupit ng sarili nating buhok. Tingnan niyo yung buhok ko. Ayan. Ganda! Tiyanan! Ganda, men! Wow! Ang ganda. Hanggang dito, oh. Hanggang dyan. See? Ngayon, nakita nyo ha, before yan. Ayan, tapos sa likod, ay ganyan. Plain ko. Ang haba-haba. Ayan guys. Kaya ako nag-blouse ng white para makita talaga yung pa-size yung buhok ko. Kung gaano kahaba, nakita nyo. Ayun, ngayon, ay gugupitan natin, itrim natin kasi alam nyo, pagka gano'n na tagal nang hindi naputulan, itong kanyang dulo ay nagiging iba ang color. Parang nagiging blondie. Wala naman siyang split ends, pero parang blonde, no? Pero anyway, maganda. Ganda pa rin. Pero ipapakita ko sa inyo paano ko gupitan ang sarili kong buhok. Okay? DIY cutting my hair, my own hair. Okay? Unang-una, naku, nagtanggal dito. Kasi hindi ako nagsusuklay. Aray! Ayan tuloy. Nagtanggal siya. Kasi hindi ako nagsusuklay, guys. Hindi ako used na magsuklay. Aray! Buti na lang, hindi ibang tao nagsuklay sa akin, kundi, nako, baka mapagalitan ko, no? Ayan oh. Masakit yan pag pinilit mong suklayin. Ayan oh. Oh. Kita mo? Oh. Kasi hindi nasusuklayan. Ayan. See? Anyway guys, ganito yon. Ganito. Para masuklay yung maigi, ay pino-work ng ganyan. Kasi ang daming tanggal. Ayan. So, wala nang tanggal. Oh. Charan! Charan! Ngayon, ay halian natin dito sa likod. Ayan. Dito sa likod, guys. Meron ako ditong for plastiko. Anong tawag mo dito? Ponytail. Ponytail band. Dito sa pinakabatok, idikit mong ganyan para straight lang siya, napababa.
Triman lang naman natin. Oh, yan. Kita mo? Then, sunod ay talian din dito. Para hindi mo pagkag. Okay. Yan. Talian na. Ayan, straighten. Ayan guys, straight. Okay, and the third one. Ganon. Kita nyo? Kita na? Dito. Tapos, ang gusto kong tanggalin is like that lang. So, ganun lang. Naka-record ba? Okay. Ayan. Ayan. So, tigil na niya yung aking buhok. Ayan. Ngayon, ay haharap na ako sa inyo. Charan! Okay, yung tinalayan natin, yung pinaka dito, sa pinakababa, ay gupitan natin ito. Ang haba, no? Haba ng magupitan. So, mabawasan ito kasi manipis na rin naman. So, para kumapal-kapal ang itsura niya. Kasi pangit, guys, kung ganun manipis. Pero, teka, konti pa. Baka pagalitan ako ng asawa ko. Ayaw niya eh. Okay, teka lang. Babakan natin. Like that. Oh, see? Ngayon, dito ko siya gugupitan. So, ang mabawas is ay hindi, baba pa. Masyadong mahaba. Yun. Uy, mabaliktot na. Okay lang. Okay na? Ganyan, guys. Tapos dito natin gupitan. Hoping lang na hindi mag-crooked kasi yung aking bunting ay hindi masyadong matalas. See that? Okay? So, let's do this, guys. Pikit ang mata. Wow! Wow! Jaran! Ang laki na nabawas. Wow! Isang dangkal. Oh! More than one dangkal. Anong tawag yung Englishing? Oh, nakita nyo? Ganon! Ngayon, tanggalin ko to. Oh. Mas may body na siya. Para siyang kumapal. Kasi kung ganon, ay malipis. Nakita nyo na? Ano yung itsura, guys? I cannot see it. I cannot see it. Oh. Pantay ba? Pwede nang pangpatalastas ng shampoo. Makapal na siya. Oh, bouncing. Oh, bouncing. Nice. So, you see? It's better. Ngayon ay lagyan natin ng konting body dito rin sa harapan. Gawan din natin ng konting yung paganda sa harapan. Let us see.
Dapat ganon. Triangle. Yan. Tama ba? And then, here. Walang tingin-tingin sa salamin. Ganyan lang siya. O, nag-triangle na siya. So, nag-triangle ba? Dapat triangle yan, guys, ha? Okay. Triangle. And then, dapat ay upward. Upward ang ating paglagay ng rubber band. Ganon. See it? Kasi ayaw natin na yung maging straight line ang mangyayari na bangs. Gusto natin na escalata. Escalata Italian. Ano paano ba yun? Slant. Slant or diagonal ang line. Ang direction ng gupit. Or direction ng direction ng buhok. Ayan. So, ganyan. Ganon. Tansyahin mo lang na yung huwag naman sobra. Ganyan. Dito lang sa ano ng ilong. So, another distance from the ilong. Yan. So, yan. Ngayon guys, ay putulin na natin dito. Kita mo. Yan. Woohoo! Huwag kang iiyak. Huwag kang magsisisi. Ayan lang naman, konti. Parang hindi straight. Tama. Bahala na. Oh, see? Ang laki! Nakuha yan! Ayan na! Wow, look at this. 2 rubber bands with hair. Pwedeng pang, ano to, panglaki, parang buntot. Oh, magawa ka ng kabayo-kabayo. Pwede mong ilagay na buntot yan, oh. Oh, see? Nakita mo siya? Nakita mo, ang nangyari sa buhok? What did I do with my hair? Oh, see? At least may bangs ko lang. Para pagkita yan. Pero hindi pa tapos. Wait. Dito. Hindi mo ganon-ganon. Diba? Oh. See? Pero, dapat ay okay. Now, let us see. Ito na. Ito na tayo, guys. Ganun lang. Wow. Okay na.
na, mas okay na kaysa kanina, no? Na-shape ng aking buhok, nagkaroon ng body. What can you say, guys? Very easy, di ba? Oh. Tapos na. Hindi na ako pupunta sa parlor. Ganun lang kasimple. Check, check. Talian, talian, then putol, talian, putol, tapos. Oh. Alam sa inyo? Wow! Fresh na fresh ang dating, no? So, kasi bukas guys, meron na naman akong occasion, special occasion na pupuntahan. Eh, nakita nyo naman, galing pa ako sa kung saan, alam nyo naman, Kayod. Tapos, bukas ay invited tayong mag-cut ng ribbon para sa opening ng isang occasion ng about plants sa selling sa Island City Mall. Tomorrow is September 13. And that's the appointment, 9:30. Ayun, nag-PM na sa akin si Madam Marilyn Tutor. At bukas ay pupunta tayo doon. Kaya ako nagpa-parlor sa sarili kong parlor. At ako ang gumawa ng sarili kong beauty. Ayan o. Diba? Na-enhance ang beauty natin. Wow. Anong sa inyo guys? Okay lang? Okay lang. So, alam nyo, mas maganda yung matuto kang gumupit ng sarili mong buhok nang sa ganon ay hindi ka napupunta sa mga beauty parlor at pipila-pila pa. Diba? Ang dali lang. Super dali. Okay? Huwag na tayong arte, punta-punta doon. Sa bagay guys, wala naman yatang bukas. Bukas ba? Hindi ko alam. Wala na akong alam sa parlor. Kasi hindi na ako pumupunta. So, ito. Ang natanggal na buhok dito sa likod. And this one dito sa binawasan nating bangs. Kasi yun nga, pag ganito na ang itsura ng buhok ko, ay binabawasan ko na guys. Ayan. Para siyang dull, parang nalalanta kung sa dahon pa. Kaya tinanggal ko. Ngayon ay fresh na fresh ang dating at naging healthy looking. Healthy naman talaga ang buhok ko. Kahit na tingnan nyo, walang split ends ang buhok ko. Very healthy yan. Very healthy and then never virgin yan. Never experience yung mag-apply ng hair dye, ganon, coloring, wala po. Kaya, black lang siya, ganyan. Then, shampoo lang, conditioner, yun lang na ilalapad yun sa buhok na yan. And then, eto na, okay na naman, on the go na naman bukas, at mag-cutting tayo ng ribbon, mas okay na itsura niya. Oh, bouncy, with body, healthy, and beautiful. Yan. Oh. Kita mo? Yan, ang ganda to. Thank you so much guys. Sana yung bigyan niyo yung pag-visit ko. Sana bilangin nyo na lang kung kayo ay nagmamadali at hindi na makapila doon sa parlor. Kayo na lang. Ang dali-dali. Ang bilis-bilis. Madaling gupitan ng mahabang buhok. Talaga. Ayun. Nakita nyo? So easy. No? See that? Oh. Ayun. Thank you so much. See you again next time. See you on the next video, guys. God bless. Bye-bye. Love you, guys.